Matuto na phone ni para lang eh. Sada na boring ya. Sana kaya pa phone. Wala pa lu. Wala pa rin. Ela pa product yet is sama Go, go. Really serious? Let the dog so. Ay, di na Zara. Alisa tayo. Kung ba siya kinigil sila, kung ba siya play food.